everyone, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po si Kitchen and Craft by Maggie. Mag-share ako sa inyo ngayon ng snacks. So, itong snacks na isi-share ko sa inyo ay napaka-healthy ito at napakasarap. Hindi nyo na kailangan maglagay ng sugar. So, itong snacks na isi-share ko sa inyo guys ay pang low carb ito. So halimbawa kapag kayo ay nagda-diet, pwede po ito sa inyo. So, ang mga sangkap natin gagamitin ay kailangan natin ng grated apple, oatmeal, or kahit anong oatmeal ang gagamitin nyo, pwede po yan. Pero i-check nyo po yung level niya kung yan po ay healthy. Kasi minsan kasi yung mga oatmeal ay hindi pa, meron siyang hindi healthy. Flour. So itong flour na gagamitin ko guys ay wheat flour po ito, or ang tawag dito sa French ay farine bleu. Kapag meron sana kayo makita na ganit na wheat flour, mas maganda po guys. Then, kailangan din natin ng walnuts. Dry raisins or dried grapes. So, itong dried grapes guys ay marami pong benefits ito. At saka marami sang fibers at saka minerals. So, napaka-healthy din itong ating dried raisins na gagamitin. Kailangan din natin ng mashed banana. So, ang ginamit ko na banana dito guys ay yung pinaka-hinog na siya, yung ripe na po talaga siya. Apple juice. Itong apple juice guys ay ako na po ang gumawa niyan. Nilagay ko lang siya sa aking machine. At kung halimbawa wala kayong apple juice, pwede kayong gumawa guys. Mas maganda pa. Grated carrots. And then kailangan din natin ng cinnamon. Then yung ating ginger powder. At gagamit tayo din ng baking powder. So itong baking powder na gagamitin ko guys ay gluten-free po ito. Kapag mayroon kayo may mga allergy guys, pwede kayong gumamit ng gluten-free na baking powder. It's like a Saturday, 100 miles of interstate. Open windows on the road less traveled. Wind is blowing and I'm going low. In my separate bowl, combine the flour, baking powder, cinnamon, and ginger. Paghahalo-haluin lang po natin sila ng mabuti hanggang sa mag-mix ng maabuti yung ating mga ingredients. Then, ilalagay na natin yung ating grated carrots. Yung grated apple. Yung ating mashed banana. At saka yung ating apple juice. Haluin lang po ng mabuti hanggang sa mag-mix lahat yung ating mga ingredients. Then, ihahalo na natin yung ating
mga ingredients na nilagay kanina sa food processor at paghalo-haluin lang ng mabuti hanggang sa mag-combine lahat yung mga ingredients natin. So, ito na po yung ating ginawang dough. So, kung makikita nyo, nag-mix na po silang lahat at napakaganda ng kanilang kulay. So, kung makikita nyo, meron akong parchment paper dito na nilagay sa aking baking pan. Ang gagawin ko ay i-scoop ko lang itong aking mga dough at i-shape natin siya na parang cookies. So, gagamit ako ng tinidor para ipa-flatten natin yung ating dough para mag-shape siya ng parang cookies. So, depende po yan sa inyo kung anong gusto nyong gagawin sa inyong cookies. So, ready na po ang ating cookies na i-bake. So, i-bake natin siya ng 20 to 25 minutes. So, after ng 25 minutes, ay ito na po yung ating finished product. So, makikita nyo at napakaganda ng ating cookies at masarap na masarap po siya, guys. At napakabango pa po. And then, i-transfer natin ang ating cookies sa aking wire rack para doon natin siya palalamigin ng konti. So, ayan guys, ready na po yung ating cookies. Masarap po ito sa green tea or sa coffee. Lalo na sa inyong mga merienda or sa breakfast. When the sun rises up in the morning time and we're lying on the hood of your old car, we're looking up, the future's out. When we're running through the streets at night, fingers tangle and I feel like I can fly. I look into your